Shout out ng bunggam-bunga. May guest ako dito. Say hi to everyone. Say hi. Hello? Say hello? Hello? Heng, good boy. Sige na. Magsalita ka muna. Magpakitang gilas ka. Sige na. Sige na. Good boy. Ganito na lang. Good boy. Very good. La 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 again again. La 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 la. Good boy. High five. Again again again. One, two, exercise. 1, 2, 3, 4. Exercise. Doon sa ano mo, yung bell mo. Sige na, sige na. Itingtong mo yung bell mo. Bilis, bilis. Ting-tong, ting-tong. Makmak Steven. Kaya nga na umikot-ikot mundo niya eh. Lumipat ako dito sa harapan kasi mainit na doon sa likod sa garden. Kaya ikot ng ikot. Mega shout out kay Christy. Mega shout out. Hello, Christy Gaspar. Mega shout out to you. Thank you. Thank you for visiting to my LS. Maraming salamat sa pagbisita sa LS ko. Maraming salamat sa tamsak. Christy Gaspar, cute naman. Oo nga. Kaya nakakaalaw yung mga alaga ko dito. Marunong niya magsalita. Say hi! Hello! Hello! Kumain ka na? Kawawa nga to kasi may hika siya. Tingnan niyo paano siya huminga. May hika siya. May imbula. Anto? Mayroon to siyang parang ano, kung para sa asthma. Mas matanda pa to sa akin. Okay, sabayan kita. La la la. La la la. Sing. Sing a song. Ha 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 ha. Ha ha. Hello, hello, hello. Sing. Sing. Ha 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 ha. La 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 la. Sige na. Kanta na. Heng. Heng heng, kanta na. Jen. Sige na, kanta na. Laruan niya. Marami ng laruan na si Ryan. Marunong siya magpatugtog ng bell niya. Magaling yan siya. Di ba, Heng? Di ba? Alaga ito ng lola ko. Yung lola na ano, yung inalagaan namin. Mahal na mahal niya tong ibon. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Ha, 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 hello. Tatai yata yan. Kumain ka na? Heng? Nice vlog. GCYT. Kanindot ba diha, sis? Maraming salamat. Nice vlog. Tinatmad siya, sis. Oo nga. Binwili and family. Makmak, Steven. Nakatambay lang ako sa'yo. Gang nag-in ka na. Sige na, sige na. Ipakita
Pakitang gilas ka. Maraming maliliit din dito. Maliliit na mga ibon. Ang pangalan ko sa kanila. Wait, wait. Marunong yan siya sumipol eh. Marunong yan siya magsabi ng, "Hello, Ruby? Hello? Kumain ka na? Hello? Kumain ka na?" Sige na, sige na. Hi. Hi, number 1. Shout out. Mega shout out sa'yo. Maraming salamat sa pagpunta. Maraming salamat sa patamsa. Thank you so much, guys. Sige na, kanta na tayo. Kanta na tayo, heng-heng. Lahat po dyan, mga legit po yan. Number 1, mga legit po yan dyan, mga kaibigan ko. Busy lang po yan sila kasi mga busy po kami. Mamaya balikan ka na lang. Huwag po mag-alala. Number 1, mga legit po yung nandyan. Lahat ng mga kaibigan ko na yan. Mga very good yan sila. Nagbibidyo lang yan siya. Video lang kami kasi. Ano, gutom ka na? Ha? Sunflower kinakain niya. Sige na, kanta muna tayo. Christy Gaspar, unahan na kita po. Sabi ni number 1. Shout out. Christy Gaspar, unahan na kita. Sabi ni number 1. Oo nga sis, maganda. Ang cute nito, nakakaalaw tong ibon namin. Number 1, nandyan si Binwini, unahan mo siya. Legit yan. Pati si Nice Vlog, unahan mo sila. Mga legit po yung lahat na nandyan. Number 1. Maraming salamat sa pagpunta sa LS ko. Nandyan din si Sherin Duason. Unahan mo rin, baka hindi pa kayo dikit. Mga legit po yan. Kahit pa biji lang, balikan kanila pagkatapos. Number 1, maraming salamat. Thank you so much sa pagpunta. Thank you sa thumbs up. Dan na kita, madam. Maganda, Christy Gaspar. Sabi ni number 1. Salamat number 1. Thank you so much sa pagpunta sa LS ko. Thank you rin sa lahat na nandyan na nagsuporta sa akin. Thank you. Dan na kita, madam. Ganda, Christy Gaspar.
Mabuti dito sa malapit kasi ako sa wifi guys. Ang bigat ng CP ko, bumababa yung Say hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hi! Welcome, madam. 3 na lang kulang ko para 600. Pagkatapos ko mamaya number 1, ipapasok ko sa'yo 2, okay? Pagkatapos ko mag-LS, ipapasok ko yung 2 kong CP sa'yo. Maraming salamat sa pagdalaw. Guys, 3 na lang kulang ni number 1. Puntahan niyo po siya. Tulungan natin, guys. Salamat, madam. Huwag niyo po akong tawagin, madam. Tawagin mo na lang ako ng bro, ha? Salamat. Love you. Si hello. Nakikinig ka, hindi ka ang kausap ko. Ha, Hinghing? Hindi ka ang kausap ko, ha? Nakikinig ka sa akin, ha? Chismoso ka, no? Chismoso ka? Ha? Nakikinig ka sa akin? Sabihin mo, shout out to all. Sabihin mo, shout out everyone. Salamat sa pag-watching sa akin. Sabihin mo muna, thank you. Thank you. Sabihin mo, thank you. Sabihin mo, thank you. Makmak. Makmak ni Steven. Cute ng ibon host. Salamat. Cute mo raw. Ang gwapo mo raw. Sige na, magpakita ka. Sabi, thank you. Thank you. Sige na, hey. Magsalita ka lang. La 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 la. Vinwini and family, number 1, unahan mo ko. Sabi ni Vinwini family, unahan mo lang siya. Balikan ka mamaya. Pati si Makmak, Steven. Pati si Makmak, Steven. Si Nice Nice. Si Nice Nice Vlog. Ang laki ng paro. Oo nga sis. Pero sis, hindi na yan marunong lumipad sis. Lumabas ka. Welcome. Halika na, lumabas ka na. Hindi yan marunong lumipad na. Kasi matagal na siya nasa kulong. Kawawa. Halika, labas ka, baba ka dyan. Maglakad-lakad ka dito, mag-exercise ka. Sige, baba ka. Good boy, ha? Good boy. Baba ka, halika dito. Labas ka, ha? Sige, baba ka. Sige, maglakad ka dyan. Mag-enjoy ka muna. Minsan ka lang nakakalabas. Hindi kita pagbabawalan. Freedom ka ngayon. Kasi walang bibi. Sige, pasyal ka dyan. Huwag mo lang kakagatin sapatos ko, ha? Kasi wala tayong pambili. Yung isa lang yan. Matagal na yan. Ilang taon na yan. Sige, mag-rounding ka dyan. Mamaya ka na bumalik. Ang bilis mo naman magsawa. Dito ka muna, sa labas. Kwentuhan tayo. Halika. Dito. Halika. Halika dito. Lumapit ka dito sa akin. Halika. Halika dito. Halika. Halika dito. Huwag kang umatras. Sige, pasyal-pasyal ka muna dyan, oh. Maglakad-lakad ka dyan. Exercise ka. Mamaya ka na bumalik, oy.
Umak. Laba lang ako. Sige, ako tapos na ako maglaba. Kunti lang kasi nilabhan ko. Umakyat na siya, oh. Ang bilis magsawa. Oy, pupunta yan doon sa taas. Alam ko na yan. Yan ang style niya. Pupunta yan sa taas. Doon, doon. Christy Gaspar. Ang laki ng parot. Oo nga. Umakyat nga siya doon, doon. Mga halongkat yan doon. Oo nga sis. JC Whitey. Bimiga shoutout sa yung JC Whitey. Salamat po. Salamat po sa pagbisita. Anong drama mo? Ito may palabas ako. Oh, si Parot, baba up. Baba up. Akyat baba siya dire. Oh, mulusad na pud si Dia. Ako si Dia giingnan na maglakaw-lakaw sa siya. Okay, karon ma-exorcise ang iyang lawas. Sige na. Ang galing umakyat. Sabi ni Christy Gaspar. Ang galing nga. Hindi na yan marunong lumipad. Guys. Tingnan mo, kala mo naman matanda. Ganyan na lang siya. Lakad-lakad. Ganyan siya. Hindi na yan marunong. Hindi na yan. Tinuruan ko yan lumipad. Namungud-ngud. Nangungud-ngud siya. Oy, alam ko na. Papasok ka na naman sa loob. Mega shout out sa lahat na nandyan. Maraming salamat. Ang galing umakyat, sabi ni Christy Gaspar. Oo nga sis, pero tinan mo yung may damage na yung mga daliri niya ba? Wala na kasi, di na kasi siya nakakain. Oops! Pakakagatin mo yung sapatos. Halika dito. Dito lang tayo. Oh, nandito na yung mga bisita mo. Si Tweet-Tweet, yung maliliit na ibon. Halika. Nilalamig ka? Bakit? Masakit ang katawan mo? Ha? May sakit kasi to siya, guys. Asthma. Ang pangalan niya ay si Hinghing. Si Hinghing intawon, wa nakabalong lupad. Kay nakaano siya, nakatangkal man. Adyaw ni kagata kay. Ano? Ang pinagsasabi mo dyan?
Halika dito. Heng! Halika. Christy Gaspar, maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat. Hi, nice. Thank you. Paniod to sa mo. Kamong tanan diha paniod to sa mo mga Sis been winning. Nice. Sharing. GZYT. Faith. Kain muna kayo. Magdungag, sige. Magdungag sa mo. Di ara ko diri nagduwa mi og paro. Magdungag sa mo kay aron mga unsa mo. Nice. Magdungag sa ka. Kaon sa kaon. Igutom na ko. Bigo, sige, gutom na ka. Kaon sa dito. O, may problema. Sige, kay ako po ibiji lang. Nakatapas lang sa bulaklak. Mabango. Sige. Maraming salamat sa mga nag-BG. I love you so much, guys. Thank you so much. Thank you. Dirirang ko. Magduwa mi og paro. Aho ni si Jabantay ang kay tingali mo gawas.
sirado yan para hindi ka makaakyat. Ha, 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 ha. Aha! Aha! Hindi ka makakaakyat dyan. Sinirado ko yan. Alam ko pupunta ka dyan. Alam ko pupunta ka dyan. Hindi ka makakapasok. Aha! Aha! Sinirado ko yan. Baka hindi ka makaakyat. Yes! Daghang salamat, Sis Winnie. Daghang salamat, nice. Daghang salamat, Sharon. Daghang salamat, Faith. Daghang salamat. Daghang salamat, Christy Gaspar. JC Whitey, daghang salamat. Daghang salamat, number 1. God bless you all. Ingat po tayo lahat. Yes, Jesus. Yes, yes. Yes. Hello. Hello, good boy. Good boy. Good boy, Amy. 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 Hello.
Salamat ninyong tanan. Bawal umakyat. Diyan ka lang. Doon. Lakad-lakad ka doon. Exercise mga paa mo. Exercise your leg. Go. Huwag kang tatai dyan. Doon. Exercise. Hindi takot. Ang lala. Bye.
Hinantsing si amo ko. Gumagawa na naman siya ng ano. Yung mga tanim ko yan. Ito nandito lahat. Pati sa labas. Ang ganda ng mga rabi ng utak ng sa harapan. Mga bulaklak na yung ano ko doon. Tanim sa harapan. Ito oh. Yung snake. Marami akong snake plant. Snake plant. Tapos ito. Dapugay. Dapugay siya. Tapos ito. Tapos yan. Bird. Yung bulaklak niya parang ibon. Thank you. Maraming salamat sa lahat na nandyan. GC Whitey, hello. Sisi, ang ganda ng paligid niyo. Thank you, sis. Thank you, sis. GC Whitey. Maraming salamat. Maraming salamat, Makmak Esteban. Kaya nga, daming tanim at ibon. Sabi, oo nga, sis. I'm blessed. Tama ka, maraming. Oo nga, no? Wait, halika dito. Kumain ka dito. Huwag mong kagatin yan. Salit na yung istana.
Bakit parang malabo? Makmak Esteban, dito lang po. Luto lang lunch. Sige, walang problema, Sisi. Magluto muna kayong lahat. Mga tropa, magluto muna kayo ng lunch. Kumain muna kayo. Ako, busog pa ako kasi yung almusal ko kanina. Kanin. Marami akong kinain. Inubos ko yung kanin. Pati yung paksiw, inubos ko. Kaya busog pa ako. Mamaya, merienda na lang ako. Sali to. Sali sila apat. Pumasok ka na dun. Pasok na. Hey, halika dito. Halika.
Halika dito. Pumasok ka na. Ayaw mo pag pumasok. Gusto mo lang dyan. Dito. No. No, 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 no. Ayaw mo makita doon, no? Lumipad-lipad ka rin. Sige na, mag-exercise ka, maglipad-lipad ka. Hana Vlog, hi! Welcome to my LE sister.
Thank you sa pagpasok. Hi, Jewel. Shout out. Mega shout out, Jewel. Sabi, hello. Hello, host. Thumbs up na Delmar Kingney. Okay, maraming salamat. Sis Delmar King. Maraming salamat sis sa thumbs up. Mega shout out. Mega shout out sis Delmar. Dito lang tambay. Sis Genuini and family. Salamat sis. Sino ang susunod sa akin alas 2? Ikaw diba sis Ben? Sis Ben, sino ang susunod sa akin? Ikaw diba? Hana-hana vlog. Kain tayo mga kapatid. Anong ulam mo, sister? Enjoy sa lunch mo. Hana-hana vlog. Enjoy sa food mo. Sisi. Mega shout out sa inyong lahat na nandyan. Dito lang tambay. Sis Winnie and family. Mega shout out. Dito lang tambay. Kumain ka muna sis. Kain tayo mga kapatid. Sabi ni Hana Vlog. Kain tayo mga kapatid. Shh! Hing-hing! Huwag kang aakyat dyan. Dito ka lang. Halika dito. Hing-hing! Huwag kang umakyat. No! Shh! Huwag kang pumasok. Ayun no, gusto kasing pumasok doon. Yan, bisita ko dito. Halika dito. Mabuti pa dito sa Dito. Samahan mo ako dito. Halika. Halika. Bilis. Huwag kang pumasok. Halika dito. Lumapit ka, lumapit. Halika. Lapit pa. Hindi ka pakita. Lumapit ka pa. Hoy. GCYT. Unsay sudan nimo nice. Unsay sudan nimo nice. Mega shout out. Nice. Unsay sudan nimo. Nangutana si si Hana Vlog. Si GCYT nangutana. Unsay sudan nimo. Nagpa-deliver ako KFC. Nagpa-deliver ako KFC. Ingon ni GCYT. Nice. KFC malapit lang dito sa amin nila. Joel sabi, BG host, maraming salamat sa pagtambay, Joel sabi, thank you. Big shout out sa inyong lahat na nandyan. Thank you so much guys. Mak. Ala, sige, kagatin mo yan, amo mo dyan.
dali mong kagat. Oy, kay good boy man siya. Halika dito. Eh, sige, pangit eh. GCYT kalami ana kalami ni ana ingon ni GCYT hana-hana lami imong pagkaon KFC na ay Jollibee diha hana-hana vlog sa inyo dire sa amo usala ka istasyon na ay Jollibee kay di amang ko sa Clemente tapos sa Jurong na ay Jollibee dito kalami ni ana uy hana imong pagkaon kalami uy may yelo sa gitna no? Ang ganda pala niya nung pag tinitigan mo siya.
Gunit diha. Tingali mahagbong ka. Gunit, mahagbong ka diha. Kay dili ka nakabalong mulupad. Hello! Lusad! Ayaw pagkagta. Lusad! Say hi. Kaway-kaway ang kaani mong tiil. Kaway. Kaway sa. Say hi. Malapit na. Sis Winnie and family, maghanda ka na. Malapit na ako matapos. 5 minutes na lang. Sis Bien. Sis Bien, malapit na ako matapos. 5 minutes na lang. Hi! Say hi! Say hi! Say hi! Say hi! Hi! Ha? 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 Hello? Say hello. Hello, thank you. Say hello, thank you. Say thank you. Say thank you. Heng, good boy. Magpasalamat ka muna. Heng, sige na. I know. Huwag mong kagatin. No, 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 no. Heng, heng, no, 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 no. Huwag mong kagatin. Bumaba ka na dyan. Baba na. Say bye-bye to everyone. Say bye. Say bye. Say bye. Sis Winnie, maghanda ka na. Malapit na ako matapos, sis. Shout out Hana Hana Vlog, Joel Sabit,
Mega shoutout sa inyong lahat. Malapit na akong matapos. GCYT, thank you so much. Joel Sabi, thank you guys. Makmak, thank you. Malapit na akong matapos. Sis Bin Winnie, thank you sa pagdalaw sa pagtambay sa LS ko. Thank you everyone. Ala, bumaba ka dyan, di kita tutulungan. Wag mong kagatin, no, wag. Wag mong kagatin, pag kinagat mo, madadamage yung dahon. I don't like it. Don't bite, please. No, Hing. Hina. Bumaba ka na dyan. Huwag mong kagatin yan. Madadamage yung dahon. Ayaw ko madamage yan. Huwag mong kagatin. Baba dyan. Baba now. Shout out sis Bin Winnie, ikaw nang susunod. Maraming salamat. No, Hing, I said no. Baba dyan, baba. No, Hing. Baba. GZYT, bye-bye. Hintayin ko lang si Sis Winnie na makapaghanda siya. Tapos, ano ko na, i-off. 2 oras na. No, Heng! Bumaba ka dyan. Bumaba ka dyan. Now. Baba. Dito. Apa ka dito? Baba. Dito. Diyan. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagtambay. Sis Winnie, ikaw na ang susunod, sis. Thank you.